Dumadaan ako sa Faliraki Center every day. Kung di ka matipid dito, wala kang maiipon. Kasi ang daming mabibili. Kaya lang tipid-tipid lang tayo para may maipon. May mapadala sa mga chikiting. Tourist spot dito sa Faliraki, kaya maraming mga tourist na ngayon. Sa gabi, mas busy dito sa street na ito dahil maraming bars. Karamihan sa mga tourist mahilig uminom, kaya ditong street na to punong-puno ng tao paggabi. Pag araw kasi ang mga tourist nasa beach, nakahilata doon, gustong maging yung parang gusto nilang maging brown gaya nating mga Pinoy. Ang mga Pinoy naman gustong pumuti, baliktad.